Hello, good day everyone. My name is Gulfan, your online tutor. So, ngayon, meron tayong table. Ito siya. Bali, nilagay ko dito is ticket number and then name of participants. Bali, meron tayong dalawang option na ilagay dito. Unang option natin is, yung ilagay natin is yung ticket number. Then, pangalawa naman is yung mismo talaga na pangalan ng tao ang ilagay natin. So, napakasimple lang nito. So, let's start. I-type natin yung formula like run between this one. Double click lang. And then, ang hinahanap dito na parameter, itong bottom at saka top. So, yung bottom niya, yung ticket number 1. At saka yung top niya is yung ticket number 15. So, all we have to do, simple lang, ilagay lang natin ang 1, tapos yung 15 na top. And then, enter. Ayan. So, to run this raffle draw, all we have to do, ma'am answer, is to press the F9. Pero kung gamit nyo ay laptop, pwede nyo gamitin, pwede nyo i-press yung function plus F9. Like for example, the winner is, ayan. Another example, F9 again, ayan. So, that's it ma'am. And then next naman is, gagawa na naman tayo ng formula na ang magiging resulta ay yung pangalan talaga ng tao. Sa formula na to, lagyan lang natin ng additional na formula, yung tinatawag na index. Ito, double click natin. And then, ang hinahanap niya yung array, ito yung data na yun na gusto natin makita. So, kailangan natin i-highlight ito lahat, yung 50 na participants, and then, never mind sa dito na formula, skip lang natin yan. So that's it, and then, we have to include it parentheses dahil dalawa na siya na formula. So ngayon, let's press enter. That's it. Now, the same process, we have to press the F9. Like for example, here we go, the winner is, yan, another example. The winner is, ayan. So, that's it. Ganun lang po kadali, ma'am, mga sir. Dito po nagtatapos ang ating video at kung sa tingin nyo nagustuhan nyo, nakakatulong ito sa inyo, paki-like naman at kung meron kayong mga tanong, meron kayong suggestion, paki-comment it down below. At kung hindi pa rin kayo nakapag-subscribe, please do subscribe para ma-suggest ito ni YouTube itong channel natin doon sa mga tao na gustong matuto sa Excel. That's all and see you to my next video.